So good morning guys. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano mag-recharge ng battery or mag-series, no? Kasi nalobat kasi itong sasakyan. So kung matagal kasi hindi napastart. So dahil sa isik yun, no? So yan, tama-tama. So yung kaigising ko lang din habang walang init. So papakita ko sa inyo yung drain o lobat na battery, no? Katulad nito. Yan. So yun, kung napapansin nyo, diba, so hindi siya tumutuloy. Yun. May ano siya, may redondo pero di tumutuloy. Kulang yung kuryente para maikot niya yung flywheel. Okay? So ito, papakita ko sa inyo kung paano, no? So guys, ito po guys yung nalobat na battery, no? So, tapos ito naman po yung may charge na battery. Yan, so dito pa. So ito guys, gamit tayo ng series. So ito yung series guys, ha? Okay, so gagawin natin dito. Collect muna natin yung positive side. Dito guys sa positive, okay? Make sure nyo guys na yung terminal ay masikip, sabi maluwag tsaka walang corrosion, no? Yeah. Okay, ganyan yung isang side ko sa kabila sa positive din. Yeah, sa positive din siya. Negative. So ito na guys yung ano, no, yung proper connection natin. So yan, basta positive dito sa battery, meron namang sign, tingnan nyo yan lang, basta positive to positive, no? Positive dito sa isang battery na low but positive din. Okay, so negative naman dito, kita nyo ba, is negative dito kasi ano, yung battery patch na sasakyan is negative part na yan, no? So dyan ko na lang kinabit, kaya dito kinabit kasi yung ano natin battery meron tinatawag na hydrogen gas, so para wala siyang spark kasi nag-i-spark yan pag ilagay natin. So antay lang tayo ng mga 2 minutes para mag-recharge siya, no? So dito yung may battery pala guys, yung may panggagalingan ng kuryente at naka-ano siya, naka-on yung makina, okay, para yung ano, alternator niya nag-charge din. So yan, i-rev na lang natin. Pag ni-rev natin, mas mabilis yung charging system. So yan guys, yung battery kasi guys, merong ano, polarity. Yun nga, yung sabi ko yung positive, negative. So huwag nyo siyang pagbabalik ta rin, no? Kaya tignan nyo mabuti. Okay guys, so antay lang tayo guys hanggang sa ma-charge siya. So ito guys, napastart na po natin siya, no? Ayan. Okay, so yung pag na-start nyo na, pwede na po ulit tanggalin, no? So yung pagkatanggal lang nito, huwag nyo po pagbibigitin ng positive sa negative po, ha? So yan, yung natanggalin ito yung positive, so tanggalin nyo na rin yung nandito positive. Okay, so lagay nyo lang dito, so negative, tanggalin mo na rin, ayun, negative. Okay, so yan lang guys. Okay, so yan guys, kung nag-charge kayo guys ng ano, ng sasakyan, no? So tagalan nyo muna kahit mga 30 minutes para ma-fully recharge yung low bat na battery. Okay, so kayaan nyo muna yun, okay na yun, pwede nyo na ulit gamitin para na-recharge na siya.
guys, so napag-charge na tayo, no? So ngayon tatry natin i-start na, no? Kung nakapag fully charge na tong battery. Okay, so i-start na natin. Yan, okay na, umi-start na. So it means may iba, ano, kuryente na doon sa baterya, no? Ayan, tingnan ninyo. O, di ba? Ayan, so ganun lang, no? Okay, so try natin. Pag umi-start na siya, hayaan nyo munang pang-charge, no? So kahit i-charge nyo muna siya, i-start nyo lang katulad nito, kahit mga 15 to 30 minutes, okay? Para makapag-recharge yung ating battery at magkaroon ng kuryente, no? So basta functioning yung ano natin, alternator. So alternator kasi siya yung nag-recharge dun sa kuryente dun sa battery. So, natin mag-aircon tayo, try natin. Yan. Sobrang lamig. Sa labas mainit. Si summer ngayon. So yun lang guys, no? So kung tingin nyo kasi ngayon, syempre hindi nyo masyado nagamit sa sakyan nyo kasi ECQ lahat nasa bahay. Siguro gawin nyo muna para hindi kayo malobat. Tanggalin nyo muna yung terminal ng battery kahit yung negative lang. So yun, ibig sabihin kasi wala na nakakonect, wala na magpa-function na kuryente. Kasi dito kahit na ito sa sasakyan na to, kaya na lobat kasi meron tong alarm. So yung alarm, kailangan din ng ng kuryente doon na galing sa battery. So yun, nagano pa rin siya na kukonsumo pa rin yun sa baterya, no? So yun lang naman. So yun lang, kung may katanungan kayo or komento, mag-comment lang kayo sa baba, no? Then pa-like na lang tsaka subscribe, okay, para sa mga susunod kong videos. Maraming salamat po. Yan, ingat po at God bless.